Ano mga ingredients natin gagamitin? Rice noodles, sibuyas, nilagang itlog, gata ng nyug, tofu or tokwa, bean sprout, sugpo, spice paste na ready to use na para sa ating laksa. Prepare naman natin ating mga ingredients. Yung ating rice noodles, soak na natin siya sa mainit na tubig. Ito, nagpakulo na tayo sa takori. Nilagay natin dito sa glass dish at binuhusan na natin ng hot water. Soak natin to for the next 7 minutes. Tapos yung ating sibuyas, cut na natin both ends. Tanggalin natin yung balat niya. At i-chop na natin. Tapos prepare naman natin ating tofu. Yung tofu gagamitin natin kalahati lang. Then cut lang natin sa ganitong size. Magluto na tayo. Pagkakat ng ating tofu, fry naman natin siya. Magnilid na tayo ng mantika dito sa ating wok. Isa-isang ilagay na natin yung ating nakat na tofu kanina. Kung nag-brown na yung kabilang side, flip naman natin. Pwede rin tayong gumamit ng tokwa dito. Kung nahihirapan tayo magluto ng tofu, pwede tayong gumamit ng tokwa. Kasi mas matigas yung tokwa kumpara sa tofu. Ito, dahan-dahan nating piniflip yung bawat tofu na nilagay natin dito. Pag nag-brown na both sides, hanguin na natin siya. From the same wok at yung same oil na ginamit natin sa pag-fry ng ating tofu, yung onion, lagay na natin. Saute lang natin yung ating onion. Pag aromatic na yung ating onion, lagay na natin yung spice paste. Yung laksa spice paste. Ito yung medyo mahirap i-prepare kasi marami siyang spices na ginagamit. At may tamang proportion na spice sa pag-prepare nito, kaya mas prefer ko yung ready mix na ready nang gamitin para sa ating laksa. So ito tutuin lang natin to for the next 3 minutes. Then ilagay na natin yung ating sugpo o yung prawn. Luto lang natin siya with the rest ng ating spice paste. Later, pag nag-color orange na itong ating sugpo, hahanguin na natin siya.
Then add na natin yung coconut milk o yung gata. Magdagdag tayo ng around 1 cup of water dito sa ating mixture. Ito ay niluglugan lang natin yung pinaglagay natin ng gata kanina. Tapos hintayin natin na magkumulo ito. Hintayin natin kumulo itong ating mixture. Pag yung ating prawn ay naging orange na, pwede natin siyang tanggalin dito sa ating pinapakulo. Hiwalay lang muna natin siya. Tabi muna natin tong ating sugpo na naluto na. Nagbigay na siya ng lasa dun sa ating laksa, yung katas ng prawn. Then yun blanch natin na rice noodle kanina, nilagay na natin sa bowl. Yan, ilagay na natin yung pinakuluan natin kanina na spice paste at coconut milk kasi niluto natin yung sugpo. Yan, ilagay na natin yung sugpo on top ng noodles. Garnishing na tayo. Lagay na natin yung fried tofu. Lagay na natin yung fried tofu on top. Bago natin ilagay yung ating bean sprout, bablanch muna natin siya. So ito, lagay na natin yung blanch na bean sprout. Lagay natin siya on top. Tapos para magkaroon lang ibang kulay itong ating Singapore laksa ay lalagyan natin ng spring onion para hindi lang puro orange yung nakikita natin dito sa ating bowl. Tapos yung hard boiled egg, kinat natin sa gitna at lagyan natin sa on top. Ito, ready to serve na itong ating Singapore laksa. Pero bago natin i-serve yung ating Singapore laksa, wag po natin kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Click natin yung notification bell para updated tayo sa latest videos. Ito na ating ginawang Singapore laksa. I hope nag-enjoy po kayo sa ating niluto ngayon. At hanggang sa muli, happy cooking!